Well, hindi ganun kalaki ang kikitain, pero marami din namang bagay na hindi mo matatagpuan kung nasa ibang bansa ka or nasa city ka. Oo, malakas talaga. Malakas talaga siya, oh. Alam nyo, ibang-iba talaga ang buhay dito sa probinsya. Well, hindi ganun kalaki ang kikitain, pero marami din namang bagay na hindi mo matatagpuan kung nasa ibang bansa ka or nasa city ka kung nandito ka sa farm. Hindi ko alam, personality siguro namin yun ng mag-asawa na we're not into living sa city life. Mas gusto namin yung relaxed na buhay and hopefully kumita itong cattle farming namin para may source of income kami dito. And kahit naman kasi simple ang buhay, okay lang kami. Yung mga bata namin, naturuan namin sila na kumain kahit kanin and gulay lang. Ang goal namin is dapat at least 70% ng kakainin namin kung lilipat kami dito will be coming from our farm. Magtatanim kami ng mga talbos ng kamote, kasava, papaya, kalabasa, iba't ibang klaseng gulay, ube, kamote. Yun nga, kasava, kamoteng kahoy, nakakatuwa. Madami pa nga ayusin dito sa farm. Napakadami pa. Pero God willing, maayos din namin ito. And hopefully, makapag-share kami ng blessings namin sa ibang tao. Ipakita ko lang sa inyo guys ngayon yung ilang parts pa ng farm namin. Okay? Alam nyo, kanina nung paalis kami sa bahay ng parents-in-law ko, ang lakas ng ulan. Tapos from there to here it's only around like 7 minutes, and halos nung dumating kami dito siguro mga 2 minutes na lang tumigil yung ulan. So parang feeling namin, oh, blessing talaga, blessing, kasi parang binasa niya lang yung lupa. Tapos ayan, nangangain na naman yung mga baka ng damo. Hindi ko kasi guys dala yung isang mas maganda kong camera na iwan ko sa US. Pero sana pagtiyagaan nyo na lang muna ito. And kapag natuloy kami dito, hopefully mas magagandang videos na yung ipopost namin. Ayun, hanggang doon pa yung lupa namin kasi 5 hectares ito. 5 hectares. And sana nga mabili namin yung additional 2 hectares. Yan. Yan yung gate. Tapos, dyan sa medyo unahan, balak ko yan na gawing parang receiving area. So, papagandahin natin yan. La landscape. Dito rin yung parking lot. Para kung may mga bisita tayo. So, itong area na ito, mabuti at nakarating kami dito na after umulan, para at least alam namin na kailangan tambakan ng additional na lupa itong part na ito, itong harapan ng gate, kasi nagtutubig siya. So isa rin yan sa maganda kung bibili ka ng lupa or kung may farmland ka, kailangan alam mo kung after ng ulan saan naiipon yung tubig. So ito dyan sa gate, magtatanim kami ng rosal dahil mabango yung kanyang bulaklak. Ito yung isang palm tree na tinanim na namin. Dahan-dahan lang, gaganda rin ito. Dahan-dahan lang siya, gaganda rin ito. Baka kailangan pang lalimanhan. Okay naman yan. Kailangan ba ng rooting solution? Hindi. Ayan. Ito, may tinanim din kaming kawayan, pero ewan ko, parang
Parang hindi siya ata maganda dito. Pero pwede na rin siguro. Ano nga ito, honey? Nipa ba to? Yan, bamboo. Ha? Hindi ito itong mga nipa? Yan ba ang nipa? Sasa? Yan, sasa. Ito ha, nasa likod mo. Ano to? Ito. Ito to, honey. Ito nasa gumalaking dahon. Ayan. Ayan. Tibig. Tibig. Anong ginagawa sa tibig? Wala lang? Wala lang. Akala nila lason yan eh. Pero, ayun yung tinatawag na native na... Fig tree? Oh, I see. Ayan. Lupa na yan. Ayun. Mataba talaga yan, honey? Eh, nag-absorb to ng ano what? Nang... Yan. Ang purpose ko dito sa rosal, kasi gusto ko balang araw, papadamihin ko yan. Mabango siya. Kapag may mga bisita ka dito, ayan. Ang gagawin namin, ito, up to there. Tapos siguro hanggang dun sa sunod na kawayan na yun. Hanggang dun, hanggang dun sa may before ng kubo na temporary siya ng mga baka. Lalagyan namin yun ng another fence, siguro stainless fence. Para itong area na ito, siguro mga... around 800 square meters ang target ko. Ito yung ipapalandscape namin, magiging receiving area. Yan yung parking lot. And then dito yung garden. Para kung may mga visitors kami dyan, pwedeng nakatingin lang sila doon. And then na yung farm. Eventually, sana, kung ipagkaloob ni Lord, magkakaroon kami dyan ng mga additional sheds or housing para sa fattening ng cattle. So, ito yung iba namin na tinanim na palm tree. Ayan, oh, kailangan itong matambakan. Andun yung mga baka namin. Enjoy na enjoy silang kumain ng mga damo. Itong mga, ito, bumili din ako ng San Francisco. Maganda yung, oo, maganda itong, variant na ito ng San Francisco. Alam nyo ngayon kasi napansin ko yung mga luma nating halaman, hindi na sila masyadong nabibigyan ng pansin. So ang kinukultivate na ngayon yung mga bago, hanggang sa itong mga luma natin nawawala na siya. Pati ito, hindi ko alam kung ano tag dito, pero tanda ako to nung bata pa kami. Yan. Meron nito kami sa bahay. Kaya naalala ko siya. It gives me a childhood memory. So, tatanim din kami nito. And yun, yung isa na yun. Itong mga stamp na ito, sabi ni Daddy, madidikay na lang daw ito. Pero, pataba din niya sa lupa. Eventually, magiging lupa yan. Madidikay. Tsaka ito. Pero, maganda sana, diba, kung malinis na siya. Yun. So, from there, dun sa kubo, before ng kubo, paikot ito, up to there, yun yung kawayan na yun. Yun, yan ang magiging receiving area namin, parking lot, and then garden, at may rosal na mabango. Ayan. Sana hindi tayo suwagin ng baka. Ayan, di ba? So, ilan na yan? I think yung brown bull yan. Wait. I-zoom in natin, guys. Ha? Yan. Yan yung bull. Ito yata. Ito yung luma namin. Tapos, ayun. Merong bago din na maliit. Toro din yun. Yan. Tapos, ito yung isa pa. Ayun si Honey. Sorry. Nakahubad na siya kasi sobrang init. At saka umulan kasi kanina. Umulan kanina. Sana wag tayong habuli ng mga baka na ito. Hi! Yikes! Hello! Oh, ayun o, nakakatuwa. Ay, ang mga baka natin. Hello! Hello!
Hello. Yan yung mga baka natin. Brahman ang lahi nila. So, ito, initially ginawa to ni Daddy para... Oops! Ay, nanunuwag yung isang baka. Oh! Grabe yan pala po, tatay. Oh, tapang oh. Toro baga po, yan inahin. Babae? Babae, tay. Uy! Yikes! Natubog pa tayo. Oo, malakas talaga. Malakas talaga siya, oh. Wow, nanunuwag. Natatakot pa yung baka. Oop. So, isa. And then, meron tayo dung... Dalawa, tatlo. Then, ito yung toro natin. Apat. And then, dun sa... Ito yung lima. Basta anim to eh. Andun pa yung anim. Ayan. Andun pa pala yung isa. So, ayan. Meron na kami nga 8 baka. Thanks for watching. And kung gusto niyo pong i-follow ang story namin, please like and subscribe here at Bheb Driz on Life Talks.